Good day sa inyong lahat mga katropics. Ayan o. Alright, isang mapagpalang araw sa ating lahat. Okay, so panibagong araw mga katropics, no? Panibagong area. Ayan po. Panibagong bike shop. Brother! Happy New Year! Ayan po si brother natin, no? Alright mga katropics, no? So sa araw na ito ating pasalan ngayon ang Quiapo, no? Mag-Quiapo tayo mga katropics. Alright. So ngayong araw mga katropics, Quiapo tayo. Tapos by Friday mga katropics, baka pag Cavite tayo, no? Cavite Loop tayo. Friday ako mag-vlog sa Cavite mga katropics, no? So malamang mga Saturday ng umaga, ayan po, mag-upload tayo, no? Exclusive Cavite, no? Alright, sa lalawigan ng Cavite tayo sa Friday. So sa araw na ito mga katropics, no? Quiapo tayo ngayon, no? Ating alamin mga katropics, ha? Anong mga latest update mayroon ang Quiapo ngayon. So again, kung bago pa lang kayo sa ating YouTube channel, huwag kaligtaan mga katropics, subscribe and then like and share para updated kayo sa ating mga lakad, no? Para kasama ko kayo mga katropics sa ating mga paglalakbay. Alright, saan na lang ko tutungo mga katropics, no? Saan na ako papadpad, kasama niya ko palagi. Ayan po. Alright, so without further ado, let's go. Okay, hello. Okay, welcome back to my vlogs mga katropics. Ayan o, magandang hapon. Okay mga katropics, dito tayo ngayon sa Quiapo, no? Ating pasalan ngayon ang Global Cruise Bike mga katropics. Ayan o, Global Cruise Bikes. Ayan po, no? So dito lang yan mga katropics sa bahagi ng Quiapo, no? So again mga katropics, so, kung galing kayo dyan sa Raon, dyan sa kabila, yung may Jollibee dyan, no? May Raon dyan, no? Raon Shopping Center, kung galing kayo doon, no? So akit lang kayo mga katropics, no? Akit lang kayo dyan sa may overpass dyan, no? Dandahan lang, baka mahulog kayo sa overpass, ha? Dyan po may overpass, oh. Okay, akit mga katropics, dandahan lang dyan. Tapos dyan mga katropics, sa may mismong cycle art dyan. So siguro mga 4 na store mga katropics, no? Cycle art, yan po dyan. Dito na po yung Global Cruise Bikes. Ayan po mga katropics, no? So ito po yung ating pasalan ngayon, no? Ating alamin mga katropics, no? Anong latest update mayroon sila. Sa palagay ko mga katropics, mayroon silang Heroic, no? Lahat na naghanap din ng Heroic dyan, ng mga mountain bike mga katropics, no? Heroic, Atomic, di ba? Mga Stout. Ito mga katropics, marami sila dito, no? So yun pong ating alamin mga katropics at iba pa. Alright, so anong mayroon sila mga katropics, yan pong ating tatalakayin. Alright, so atin ang silipin mga katropics. Alright, okay.
Okay mga katropics do, so dito na tayo ngayon sa mismong Global Chris Bike mga katropics. So yan o, daming mga parokyano mga katropics no. Maraming mga parokyano dito. So dito sa kanila mga katropics, sa labas pa lang, mayroon na silang mga e-bike dito no. Ayan no. Alright, mga electronic bike dito. Ito po. So mga katropics, ating alamin magkano price dito mga katropics no. Mayroon silang mga scooter, ayan po no, scooter. Mayroon silang 20 ang size na e-bike. Greenway ang brand no. Ganda no. Ayan po. Meron na siyang upuan doon. Ayan po. Meron silang mga e-bike dito mga katropics no? Mga electronic bike dito sa labas pa lang. Ayan po. Alright. So ating isa-isahin ito mga katropics. Ay sa mga friends ko sa Mandaluyong, Bogaray. Ayun mga bubusin natin no. Ang Mandaluyong din po. Mandaluyong. Sa Ulo. Taga-Ulo. Hello mga katropics. Ay mga katropics, ride safe. So mayroon silang mga stock dito no, yung mga budget bike o baka pa mga entry level, okay? Ito yung mga entry level mga katropics, mga abot kaya sa ating mga bulsa. Murang-mura lang yan mga katropics no. Mamaya mga katropics, ating alamin yan magkano yan. Ito mga katropics, so very well arranged mga stock dito no. Ito mga katropics, mga bike dito. Dito naman mga banda, mga parts and accessories ng ating mga bisikleta. Dito rin mga katropics no, bike dito banda. So mayroong daanan dito mga katropics. Very siya no. Kasi malawak kasi mga katropics, malawak na ng area dito. Dito naman banda mga katropics, mga siya, mga parts and accessories no, mga hubs yan, okay, mga handlebar, ayan po, mga sting. Okay, so dito naman banda mga katropics, dito yung na mga katropics, service area, service maintenance area. So malawak mga katropics no. Ayan po. Ayan si brother no. Dito magpatuno, magpa-tune up dito no. At the same time mga katropics no. At the same time mga katropics dito, bili na bike na nagustuhan mo. Dito mga katropics, i-recondition muna nila no bago mo i-take out. No? Ayusin mo na dito mga katropics no para paglabas mo dala-dala mga katropics ang saya. Alright. Ayan po mga mga mechanics dito. Anong pangalan mo brother? Bird, boss, Bird. Ayan po si brother Bird. Ito naman si pangalan mo brother? Manuel po sir, Manuel. Ayan po si Manuel, mga magigiting na mekaniko. Ito pa isa si anong pangalan mo brother? Si PD boss. Ayan si PD po. SPD. Thank you brother ha. Okay, sir. Ayan po mga katropics no, mga mechanics atin mga katropics. Alright po no. Ayun sumikat na. So yun mga katropics no, so ating tatalakayin dito mga katropics, stock dito no. So hindi tayo paligil-ligoy pa mga katropics, didiretso na sa ating paksa dito. So first bike mga katropics, si Aerowick. Ayan po si Aerowick oh. Lupit mga katropics no. Yun mga katropics na, ito yung unang bike natin i-check mga katropics dito. Okay, so dito start mga katropics sa frame dito no. Ganda mga katropics, gandang kulay oh, ganda yung appearance niya oh, kulay blue siya no. Glossy blue, ayan po. Okay. So again mga katropics, ang kanyang size dito is naka medium frame siya mga katropics no. Ayan, naka medium frame siya oh. Ganda. Kanyang frame dito is made of alloy siya. Aluminum no, magaan at matibay ito kasi alloy no. Ayan oh. Okay, so again naka ICR na sa mga katropics no, internal cabling na siya dyan no, nasa ilalim po ang kanyang cable dito. Oh, nasa upper tube banda mga katropics ang kanyang ICR no. So dito banda, dito nagsimula no? At dito naman po nagtatapos mga katropics. Ayan po dito sa lalabas no. Okay, ito po connection dito mga katropics. Okay. So ang kanyang brake mga katropics dito, kanyang brake po na yan po. Brake niya na dito naman sa ilalim ng down tube. Ayan po. Naka-external siya mga katropics no. Ayan po, ganda oh. So ito po mga katropics, naka-ICR po siya ang kanyang shifter, kumbaga pa no. So again mga katropics no, with comes sa kanyang component dito no, naka hydraulic disc brake siya mga katropics. Powered po ng Zoom ang kanyang brake dito, kanyang hydraulic. Ayan po. Siya po si Zoom, ayan o, si Zoom no. Ang kanyang shifter mga katropics is powered by L2A3. Ayan po si L2A3 oh. Medyo madilim mga katropics, ayan po, malinaw oh. So naka hydraulic disc brake siya mga katropics. Alright, so when it comes sa kanyang speed yan, naka 3x, ayan po, 3x oh. Okay, 3x8 speed siya mga katropics no, naka 8 speed siya dyan. Ayan oh. Ito mga katropics oh.
Yan, naka 3x dyan, no? Ayan, malinaw, oh, naka 3x. Tapos, naka 8 speed siya mga katopics. Ito ang kanyang RD, L2 na rin siya, no? L2 A3. Ayan, no? Naka A3 siya. Okay, ang kanyang RD. Ang kanyang FD mga katopics, ito ang kanyang FD. Okay, L2 A3 na rin siya, ang kanyang FD dyan. Alright. Bakit may shooter pa daw doon sa taas, Red? So, ang kanyang size mga katulis, no, naka 27.5 siya, no? Wheel size, alright. So, ito mga kanya, ang kanyang guma dito, no? Ang kanyang gulong mga katulis, hindi ko makita anong brand ng kanyang gulong dito. Okay. Pero makapal siya mga katulis, no? Hanapin natin ang kanyang specs mga katulis, ha? Sa Heroic, ha? Shout out. Shout out sa mga taga Florida Blanca. Florida Blanca, okay. Kasama ko. Florida Blanca. Mga barangay council kami. Barangay Council, okay. Napanood kita sa YouTube. YouTube. Kita din kita sa Hello ko Tropics. Ride safe. Ating mga natin ang mga subscriber. Ayan. Thank you. So yun mga katopics, no. So ang kanyang guma mga katopics, no. Ito po powered by CST Sport siya. Ayan po ang kanyang gulong diyan, no. Ayan po, naka 27.5 mga katopics, no. Ito po siya, oh. All terrain. Okay. All terrains daw. Ayan po siya, all terrains, no. 27.5 mga katopics. Ayan, no. Again, naka-lock out na dito, no. Ayan po, naka-lock out na siya mga katropics dito, no. Ang kanyang suspension fork mga katropics is naka-Heroic na rin siya. Ayan, no. Glossy black siya. Ayan po, no. So, naka-quick release na siya dyan. Kabilaan po yan mga katropics, no. Ayan po, quick release, oh. Okay. Ayan po, no. Again, quick release ang kanyang set post mga katropics. Ayan po, Heroic na rin ang kanyang set post dyan. Heroic na rin ang kanyang saddle. Okay, may butas po sa gitna mga katropics, no. Again, ito po kanyang appearance. Ayan, no. Again, Heroic na rin mga katropics ang kanyang steam dyan. Okay, Heroic na kanyang steam. Heroic na rin ang kanyang handlebar dyan. Ayan, no. Naka-tapered type mga katropics ang kanyang head tube dyan. Naka-tapered na siya. Ayan, no. Okay. Ano ang kanyang halaga dito? Ang kanyang cost. Ayan po may pagano, no. Ang kanyang price mga katolik sa halagang 11,500 pesos. Ayan po. 11,500 pesos mga katolik. Again, naka hydraulic disc brake siya, powered by Zoom ang kanyang hydraulic dyan, no? Ang kanyang shifter L2E3, naka 3x8 speed siya mga katropics. Alloy frame siya, naka medium size dyan, no? Quick release mga katropics. Alright, ang kanyang RD at sa kanyang FD dyan is powered by L2A3. Ayan po siya, no? Okay, sa halagang 11,500 pesos. Ayan po si Heroic, no? Lupit mga katropics, no? So, pasiran nyo na dito mga katropics regarding sa, ano to, negotiation, alright? Okay, tawaran nyo na ito mga katropics, no? But as of this time, ito talaga ang kanilang presyo ito, halaga, no? Sa halagang 11,500 pesos, Heroic. Ayan, no? Pwede. Alright mga katolics, no, next bike natin i-check dito mga katolics, ating iba bike check dito, no, siya po si Stout. Ayan po, oh, bagong-bago mga katolics, oh, Stout, no. Hindi natin mabuksan kasi naka, ano, no, kulay white siya mga katolics, puting-puti siya, oh, tapos kulay itim ang kanyang print dyan, Stout. Alright, so ang kanyang model mga katolics, ito po ang kanyang model. Siya po si Avenger. Ayan, no, Stout Avenger, no. Bagong-bago pa mga katolik, so nakalagay pa sa ano. Oh, may nakatakip pa dito, ibig sabihin, no, bago talaga siya, no. Kalalabas lang ito mga katolik. Again, siya po si Stout Avenger po, ang kanyang brand, si Stout, ang kanyang model, si Avenger. Ayan po. So when it comes sa kanyang size ng kanyang frame mga katolik, no, ay hindi natin makikita dito. Ayan po. So sa palagay ko mga katolik, medium size to siya, no. Okay, again, ang kanyang batalya mga katolik, no, ang kanyang frame dyan is made of alloy siya, aluminum siya. Ayan po, alloy, oh. Again mga katolik, no, naka-ICR na dyan. Ayan po, oh. Nasa ilalim po ang kanyang cable dyan, oh. Okay, ang kanyang shifter mga katolik, nasa ilalim ang kanyang shifter, nasa bahagi po ng down tube. Ayan na, nasa baba po, no. Ang kanya namang brake dyan, nasa upper tube, pero naka-external mga katolik, nasa labas po ang kanyang brake. Ayan, oh. Alright, so again, naka-alloy frame siya, no.
So when it comes sa kanyang size, sa kanyang wheels mga wheels, no? Sa kanyang wheel, alright. Wheel size is naka 27.5 mga katropex. Ayan po siya, oh. 27.5 alloy frame. And then when it comes sa kanyang brake mga katropex, naka mechanical disc brake siya, mechanical siya. Pero hindi siya ano mga katropex, hindi siya combo shifter, hiwalay siya, no? Ayan po. Ang kanyang shifter siya po si skillful, no? Ibig sabihin diyan, kailangan meron ka ng skill diyan, no? Meron ka ng talent daw. Ayan po, skill na skill yan, no? So, ang advantage dito mga katropex kasi pwede mo siya palitan if ever mag-upgrade ka, gusto ka mag-upgrade mga katropex, no? Ayan po, pwede mo siya palitan ng hydraulic disc brake kasi hindi po siya combo shifter, hiwalay po siya, no? Again, ang kanyang brake mga katropex is generic siya, no? Wala siyang brand dito, no? Ayan po. Okay, naka-mechanical disc brake siya. So again mga katropex, no? Dito banda, hindi po siya naka-lockout yan. Hindi pa naka-lockout, no? Ang kanyang guma mga katropex, no? Ang kanyang gulong dito, ayan po. 27.5 mga katropex. Ang kanya namang rim dyan is stout na rin siya, no? Ayan, no? 27.5 siya, alloy ito mga katropex, alloy ang kanyang rim dyan. Alright. Ang kanyang suspension mga katropex na hindi pa siya naka-lockout yan, no? Ayan po. Okay, ang kanyang appearance mga katropex, maganda siya, kulay puti, no? Stout. Ang kanyang RD mga katropex is skillful siya. Ayan po, ang kanyang RD is skillful. Kaya ang kanyang FD is power ang brand. Ayan, no? Alright. Naka 3x dyan, no? Naka 3x7. Ayan po. Naka 3x7 speed siya. Ayan, no? Stout. Quick release ang kanyang seat post mga katropex dito, no? Ayan, no? Stout na yung kanyang saddle dyan. So bilis natin mga katropex, ha? Ayan. Ang price dito sa halagang 7,500 pesos. Ayan po. Halagang 7,500 mga katropex. Mayroon ka ng alloy frame dyan. Naka-mechanical disc brake. Ayan po. Powered by skillful mga katropex. Ang kanyang shifter. Ayan po. Sa halagang 7,500 pesos. So ito ang kanyang mga stock mga katropex, no? Dalawang dalawang unit, no? Kambal po siya, kambal. Ayan, no? Parehas ang kulay, oh. Okay, same unit, same price. Same po ang kanyang specs dyan sa halagang 7,500 pesos. Okay. So dito naman tayo mga katropex sa next bike, no? Siya po si Atomic. Ayan po Atomic, oh. Ayan po, lupit, no? Atomic. So again mga katropex, ang kanyang size sa kanyang is 27.5 mga katropex. Ayan po. Okay. Medium size to mga katropex, medium siya. Alright. Again mga katropex, no, naka-alloy frame siya. Ayan po. Meron akong pang test dito mga katropex, no? Ito po yung agimat, no? May agimat ako dito, no? Ito po sa pinakato, ito po siya, oh. So malinaw mga katropex, no? Siya po ay yaring alloy. Ayan po, kasi hindi siya nagmamagnet, hindi siya dumidikit mga katropex, no? So malinaw po mga katropex, no? Ito po siya ay medium alloy, no? Ayan po, alloy frame mga katropex. Ayan po si Atomic, oh. Okay, naka non-tapered type ang kanyang head tube mga katropex. Naka non-tapered siya, no? Ayan po. Naka lockout dito mga katropex. Ayan po. Glossy black na rin ang kanyang suspension dyan. Okay. Again mga katropex, no, naka-hydraulic disc brake siya. Ayan po, naka-hydraulic siya, oh. Ang kanyang hydraulic ito, ang kanyang brake is powered by Simers. Ayan po. Tapos ang kanyang shifter, ito po ang kanyang shifter. Siya po si RUR, Roar. Ayan po si Roar, oh. Okay, ang kanyang shifter, ang kanyang speed mga katropex, naka 3x dito, no? Naka 3x, ayan po. 9 speed siya. Ayan, naka 9 speed mga katropex. 3x9 speed siya. Okay, so again mga katropex, no? Ang kanyang RD, ito po ang kanyang RD mga katropex, malino, naka RUR siya, no? Naka roar siya. Ayan po ang kanyang RD. Ano, ito yung mga naabot. Ayan po ang kanyang FD, oh. Kayo na lang magbasa mga katropex. Ibasa na lang dyan. Parang wala itong pangalan na ninyo, parang generic siya, no? Ayan po. Generic naman yung FD dyan. Ayan po. Sabi naman kanina, naka 3x9 speed siya dyan. Ayan po. Quick-release ang kanyang seat post mga katropex dyan, no? Quick-release na siya dyan. Ito po ang kanyang saddle, no? Ayan po, no? Ang halaga nito mga katropex, ang price dito sa halagang 11,000 pesos mga katropex. Ayan po.
Okay, 11,000 siya, no? Again, naka alloy frame. Ayan po, naka 27.5 ang kanyang size dyan. Naka hydraulic disc brake siya. Powered by Simers ang kanyang brake dito. Powered by RUR o ROR ang kanyang shifter dyan. Ayan po. Okay, 27.5 sa halagang 11,000 pesos. Okay. So ito mga katubig, ito yung mga stock nila dito. Marami mga katubig. So, ang dami oh. So, hindi ito lahat mga katubig kasi sobrang dami ito, no? So ito mga katubig, mayroon din sila dito, no? Ito. Mayroon silang yan, Avenger dito mga katubig, no? Yung kanina, Avenger din to pala ba? Avenger din pala to. Yan po. Avenger. Ito stout. Anong brand to? Anong model? So yung kanina mga katubig, stout na kulay itim, no? Meron silang kulay green dito mga katubig, no? Same price, same specs mga katubig. Magkaiba lang po ang kanilang to kulay, no? Magkaiba ang kanilang kulay. Pero palas din po sila dyan. Atomics, halagang 11,000 pesos. Ayan po. So pupunta din doon banda mga katubig, no? Doon tayo banda kasi mayroon silang malupitan na stock dito. Tingnan natin, no? Ito mga katubig, magandang kulay, oh. Shooter ang kanyang model. Ang kanyang brand mga katubig, no? Tingnan natin yung brand dito. Ito po, stout. Stout mga katubig, no? Okay. Stout siya. Ang kanyang model, siya po si Shooter. Ayan po. Shoot na shoot yan, no? Okay, shoot na shoot ka dyan, no? Pasok na pasok mga katubig dyan, no? Shoot now. Ayan po. Stout Shooter. Ayan po. Ganda yung kulay mga katubig, so, diba? Ano siya? Para siyang maroon. Okay. Again mga katubig, ang kanyang size sa kanyang frame dyan. Ito po mga katubig, so, naka medium size po siya, no? Okay, medium size sa kanyang frame dyan. Okay. Ang kanyang frame mga katubig dito, no? Ang kanyang batalya is made of alloy mga katubig, no? Ito po, mayroon tayong pang test. Ayan po, no? Ito pang test mga katubig, so. Ito po, hindi po siya dumidikit mga katubig, so. Okay, so therefore, ayan po, may pagano, no? Okay, therefore, we conclude that this is a alloy frame. Ayan po, malinaw mga katubig, so. Alloy frame siya. Ayan, no? Ito ang kanyang appearance mga katubig. Pasensya mga katubig, medyo ano siya, dikit-dikit sila, no? Baka hindi ito mabasa ng maayos, no? So again mga katubig, no? Naka hydraulic disc brake siya, naka hydraulic, oh. Ayan po. Ang kanyang brake siya po si Lugan, okay, powered by Lugan. Ganda, oh. Okay, ang kanya namang shifter dyan is skillful din. Ayan po si skillful, oh. Okay. Ang kanyang speed mga katubig, no? Naka 3x dyan. Ayan po sa crankset mga katubig, no? Okay, naka 3x. Ito po. 8 speed siya mga katubig, no? Naka 8 speed siya dyan. 3x8 speed siya mga katubig. Ayan, no? Okay, so when it comes sa kanyang fork mga katubig, sa kanyang tinidor, no? Okay, naka-lock out mga katubig ito. Naka-lock out na si dyan. Ayan, no? Naka-lock out na, oh. Ayan po, no? Naka-glossy black siya, no? Tapos, quick release siya mga katubig dito. Ayan, oh. Ayan, oh, quick release siya, oh. Okay. So, again, ang kanyang size mga katubig, naka 27.5 siya dyan. Kanyang gulong, no? Makapal ang kanyang gulong mga katubig, makapal siya, oh. Okay. So, again mga katubig, no? Naka hydraulic disc brake siya. Ang kanyang RD mga katubig is powered by Skillful. Ayan po kanyang RD, oh. Medyo malayo mga katubig, no? Skillful siya. Ang kanyang FD naman is power ang brand. Ayan po, power, oh. Oh, power ang brand sa kanyang FD dyan. Okay. Release ang kanyang seat post. Ayan po. Alright. Again, naka-ICR na po siya dito. Ayan, oh. ICR na dyan, oh. Okay. So, ang kanyang shifter mga katubig, naka-ICR siya, pero kanyang brake dyan, nasa labas po siya, no? Naka-external siya. Oh, external cabling. Ayan po si Stout Shooter. Ito mga katubig, sa halagang 8,500 pesos. Ayan, murang-mura lang, no? So, abot kaya sa bulsa mga katubig, no? Naka-alloy frame na. Ayan po, naka-ICR na dyan.
At saka naka-hydraulic disc brake siya mga katopics. Hydraulic na siya, no? Ayan po. Power siya ng lugar ng kanyang brake dyan. Scale po ng kanyang shifter. Ayan po, lupit mga katopics, no? Sa halagang 8,500 pesos. Ayan, no? Lupit, oh. Okay, naka-lockout na dyan mga katopics, no? Ayan po. Naka 3x8 speed siya. Ayan, no? So ito yung mga stock na dito mga katopics, no? Pasyalan nyo lang dito mga katopics regarding sa stock na dito, no? Ayan, no? Maraming mga dito mga budget bike dito, no? Mga entry level. Mayroon silang Phoenix dito. Ayan po. Mayroon si KHS. Ayan po, KHS, oh. Ganda, oh. KHS yan. Mayroon din si Super Bruce. Ayan po, Super Bruce, oh. Ganda, oh. Okay, oh. So mga katopics, I will not mention the price mga katopics. Kayo lang magpasyal dito, no? Regarding sa price mga katopics, no? Ayan po, ito yung mga stock na dito, no? Ganda, oh. Alright. So, meron silang case to mga katopics dito. Mayroon si case to, no? Ayan po si case to. KS007. Pwede, no? Ito po ang kanyang model, no? KS007. Case 2. Okay. Ito case to mga katopics. Ganda, oh. Oh, ito sa ating mga katopics kung alloy ba siya, ha? Ayan po, ay, steel siya mga katopics, no? Steel siya, steel lang siya, pero pwede na pang bike to work, no? Ayan, oh, dumidikit siya, oh, steel. Case 2. Ayan po, no? Ang kanyang size mga katopics, naka 27 ang kanyang size sa kanyang gulong yan. Ayan, oh. Ang kanyang gulong is CST jet. Okay. 27.5 ang kanyang size dyan. Naka-quick release mga katopics sa case 2. Magkano to, madam? Magkano? Ha? Magkano to? Case 2. 7 na lang. Oh, 7,000 mga katopics. Bagsak presyo dito, no? Ayan po, case 2. Okay, pang bike to work siya, no? Ang kanyang shifter mga katopics, naka-combo shifter siya dyan. Ayan, combo shifter siya, oh. Okay, naka 3x. Ayan po, naka 3x7 speed siya. Ayan po, combo shifter. Sa halagang City Mill, no? 7,000 pesos. Case 2. Ayan, oh. Pero pwede ilipat yun. Okay. So ito yung mga sakla dito mga katopics, no? Mga budget bike kumbaga pa. Okay mga katopics, mayroon silang mga folding bike dito, no? Ayan po mga folding bike nila, oh. Okay, ang brand niya is siya po si Pantom. Ayan po si Pantom, oh. Okay, kulay pula mga katopics. Ang ganda yung kulay niya, oh. Okay. So ito sa kung alay mga katopics, steel siya mga katopics. So ito mga katopics, no? Pantom siya. Ayan po. Pantom 1 ang kanyang model, no? Again mga katopics, nakapala ng kanyang body clamp dyan. Ayan po. Okay, ito mga katopics, no? May mga clamp sa kanyang steam dito. Ayan po. Folding bike mga katopics, no? Naka 3x. Ayan po, naka 3x mga katopics, no? Naka 3x siya dyan, no? 3x. Ito po kanyang speedo. Bilangin natin mga katopics, ha? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Naka 3x7 speed siya. Ang kanyang tire mga katopics powered by Kinda. Ayan, naka Kinda tire siya, oh. Okay. Ang kanyang size mga katopics, naka 20 ang size dito. Okay, so ang price dito sa halagang 7,000 pesos. Ayan po siya, no? Again, naka folding bike siya, no? Folding ang kanyang body dyan. Folded na po siya. Ayan po. 20 ang kanyang size dyan sa kanyang gulong. Okay, naka 3x7 speed siya. Okay, ang kanyang RD. Ito po kanyang RD, oh. Powered by Shimano Tourney PG. Ayan po. Shimano Tourney PG siya mga katopics, no? Powered by Shimano siya. Naka 3x7. Halagang 7,000 pesos. Ayan po, 7,000 na siya mga katopics, oh. Ganda yung kanyang saddle, oh. Okay, quick release na siya mga katopics diyan. Naka-quick release na siya dyan. Ayan po. Sa halagang 7,000 pesos. Alright. So ito yung mga stock na ito mga katopics, ha. Hindi ko lang i-mention lahat kasi ang dami, no. Ayan po, mayroon silang mga unique na mga bike mga katopics. Maliit lang siya, oh. Di ba? Maganda, no? Unique siya. Ayan, oh. Ganda, oh. Okay, may mga folding bike dyan. Meron din ganito, oh. Oh, ibang bike mga katopics, ibang level siya, oh. Oh, maliit lang sa shoe, 14 ang size dyan, 14 ang size dyan. Maliit lang siya, no? Naka V-brake siya. Ayan, naka V-brake lang, oh. Naka 1x. Ayan po. Oh, ganda
body mga katolik, kayang batalya oh, ibang klase oh, ibang model oh. Di ba? Oh, ito yung malayuan oh. Ito ang kanyang forma. Kanyang handlebar oh. Di ba? Parang ibang planeta mga katolik no. Ibang design pwede no. Siya po si Velo. Ayan po si Velo oh. Ayan po mga magandang stock dito. Kaya dito. Ito mga batalya mga katolik oh. Mayroong Cross Star. Ito po. Meron silang full shoes mga katolik. Ang ganda oh. Full shoes oh. Diba? Ganda no. Ayan po mga batalya nila. Mayroong PHS. Ayan po no. PHS oh. Ganda. Meron din si Kuratik mga katolik. Ayan Kuratik oh. Ito po mga stock meron sila dito no. Alright. So mga katolik no, hanggang dito na lang tayo no. So lahat na hindi pa nakasubscribe na aking YouTube channel, okay, huwag kaligtaan mapindot na no, subscribe and then like and share para updated kayo sa ating mga lakad. Okay, so again hanggang dito na lang tayo, walang tapusin ang ating munting vlogs. Alright, again ito si Bandrix Salcido, palaging nag-iiwan na huwag matakot at mangamba sapagkat ang buhay ay puno ng pag-asa. Adios, okay. Hi, shoutout sa asawa ko. Ride safe everyone. Pwede. Ikaw sir.